What's up mga kabiyahero? Kumusta kayo? Rest day yan tayo mga kabiyahero sa pagtatanim. Naisip ko na ako nakakita ng langka doon sa aking taniman. Naisipan ko na magluto ako ng gulay na isa sa specialty ng mga Batanggenyo, ang ginataang langka with dilis. Kung gusto nyo mapanood mga guys, ang pagluluto ko ng ginataang langka with dilis, just keep on watching. Ang first step ay babalatan muna natin ang langka. Kailangan guys, matalim ang ating gagamitin na kutsilyo, kaya iba yung pag-iingat mga kabiyahero ang pagbabalat nito kasi matalas nga itong kutsilyo na gagamitin natin. Ganito guys ang pagbabalat. Umpisahan natin dito sa may tangkay niya hanggang sa dulo niya. Ito guys. Ayan. Maganda guys ng langka. Nakuha natin. Talagang panggulay, mura siya. Tapos nating mabalatan ng langka, babaakin natin siya. Hindi ko na guys pakikita ang pagbabaak. Ang sunod na yan, hihiwain natin siya ng maninipis. Yan ang tamang paggagayat ng langka. Kailangan mahanipis siya para madali siyang lutuin. Guys, matapos nating maghiwa ng langka, ang susunod natin gagawin ay ang paghahanda at paggagawa ng kakanggata. Actually guys, yung para masarap ng yung gata, ayun ko lang sa karanasan ko sa pagluluto ng langka, mas mainam na yung sabaw ng niyog. Siya natin lalagyan na pinakatubig para pag naging gata na siya, manamis-namis ang lasa niya. Kabihero, ito nga palang isa sa ginagamit na pangkahid ng niyog dito sa Batangas. Tawagin sa amin kayuran na manumano. Guys, at after na magayat natin yung langka, kailangan pakuluan natin siya ng humigit kumulang sa 1 oras. Ang tawagin dito sa amin, ihahalbos. Ibig sabihin kaya hinihalbos para lumambot siya at pagka nilagyan natin ng ingredients para talab na talab yung lasa ng mga ilalahok natin. Haluin natin guys ng bahagya para mabasa siya lahat ng tubig. Hindi kailangan ng maraming tubig para madali siyang kumulo. Pagkatapos niyan, para natin ng kung anong mayroon kayo na pantakip dito sa ating kulyase para solid ang init niya para madali siyang kumulo. So guys, nga pala yung mga ingredients sa pagluluto ng ginataang langka with dilis. Unang-una guys, itong katanggata. Kailangan purong gata yung sa pahuli na pagka maluluto na sa kanya. A few moments later. Tapos natin igisa, ilagay na natin yung pangalawang gata, yung hindi puro. Ito magluluto sa kanya doon sa ating langka. Guys, ilagay na natin yung mga ingredients niya. Unang-una yung bawang. Additional lang natin ng bawang para lalo sumura. Yung sibuyas. Yan. Tapos, haluin muna natin siya para humalo ang lasa ng sibuyas. Yung toyo. Alune. Actually guys, yung ating liver spread, saka itong kakanggata, at saka itong dilis, saka natin ilalagay siya pagka malapit na siyang maluto, yung hahanguin na natin. Para kasi yung liver spread, pagka nasunog siya, yun nagiging dahilan kaya napait. Kaya sa huli na natin siya ilalagay. A few moments later. Alulay guys. Lalagay na natin guys yung purong gata. Guys, yung purong gata. Malasa siya. Tapos, dilis natin. Lalagyan na rin natin dilis. Liver spread, lagyan na rin natin. Siyempre, lagyan din natin ng asin. Hindi mawala ang asin. Ayan. Lagyan din natin ng konti sili. Tapos haluin natin para ang liver spread niya ay malo. Okay guys, tingnan natin kung luto na siya. Natin. Okay guys, sarap. Pwede na siyang hanguin. Okay mga kabiyahero, luto ng ating ginataan langka. Ready na tayo para maipamigay na natin doon sa mga kapitbahay natin, aking mga kapatid. Sana mga kabiyahero, nagustuhan nyo yung video kong ito at sana itry nyo rin ang magluto ng ginataan langka with dilis. Shoutout nga pala sa aking idol sa Team Harabas, kay Dalaman, kay Bert, at saka sa cameraman at lalong lalo sa kay Sir Jeff. Mabuhay kayo. And don't forget to like, share, subscribe. God bless.